guys, good afternoon. Ngayon po ay November 12, 2025 at welcome po sa ating panibagong update dito sa Bicol. Punta po tayo ng presentasyon Camarines Sur. Nandito tayo ngayon sa San Jose, Municipality of San Jose, Centro of San Jose. Ayan guys, punta tayo ngayon ng Barangay Buenavista. Presentasyon. Papakita natin ngayon ang kalagayan ng mga dadaanan nating barangay, especially sa Lagunoy, along the highway, the national road. Dala natin ngayon si ADB Tagalog ng Euro Falcon 180i. Kalagayan ng sentro ng Lagunoy. Naman tayo sa gasolinahan ng petrolyo o Bicol Petrolyo. Ito yung nasunog na ancestral house ng mga Bilabil. San Rafael, Lagunoy.
masyadong nagbagsakan ng kable dito sa sentro. Makikita natin na intact po yung mga kable ng kuryente. Kaya sa tingin ko po ay hindi matatagalan ang Casureco 4 sa pagre-restore ng mga kuryente sa bawat bahay, kasi lang naman yung damage. May mga damage lang yung mga simula sa poste papasok ng bahay ng mga service drop wire. So yun po yung na damage. Lagunoy High School Incorporated, yan po ang ating inaanang paaralan sa ating kaliwang bahagi. Nandito tayo sa Barangay Santa Maria, bayan ng Lagunoy. Barangay Santa Maria, Lagunoy. Tayo sa Talipapa. Talipapa. Talipapa ng Lagunoy. Biyaheng Karamuan guys, sa mga pupunta ng Karamuan, madami pong biyahe dito sa amin from Naga City to Karamuan. Oras-oras po may mga bus. Shout out sa Lorenzo. Okay, we are living sa sentro ng Lagunoy. Dito na tayo sa malapit sa Barangay Muraran. Ilan po ng barangay ito? Ayan guys, ang Alberto Highway puntang Barangay Nurangan, Cheras Altas Cafe. Ito naman sa right side puntang Karamuan, Camarines Sur, puntang bayan ng Representasyon, ang bayan ng Karamuan, dito sa Bicol Region. Napaganda na po ng daan dito sa amin. Alright.
Panagan National High School. Ay, parang yung Panagan. Alex Wakas yan. Barangay Kinahulugan. I love Kinahulugan. Kinahulugan Bridge. Dito guys yung sikat na Kinahulugan Falls. Napakaganda ang balik. Sarap balik na guys. Sa Kinahulugan Falls. Kinahulugan Falls. Kabutunan. Barangay Kabutunan. Lahat ng ulit na malinis. Wala akong pagbigay sa Laguna. Sa Laguna ay Cosmal Road. Mahit sa Ilinan. Mahit ay dito ko. Arlaw. Kung magago na, eh, martihilo, wala. Kaya, saan ko niya, puro parangkisa na. Parangkisa na guys. Marami talaga yan. Ang flood control project sa Burungtag. Sa Maluya Pakagi. Lukab na talaga guys ang bukid. Kabot na.
Malabot. Oras na. Luwas na. Kapuan. Barangay. Barangay Buena Vista. Sayang ang solar. Nahulog sila. Ay kaya sininte. Sayang. Balik na yun. Panikwan pa lang. Hindi guys, ang pababa sa barangay Panikwan. Magkakapangki. Mga pangki ko lang na. Kaya lang kita magkana sa mga pangki. Andara-dara na niya. Panwin. Maapuro man kita. Ilang kapon may madan ko. Pirang minuto na ang video ta. 26 minutos. Yan na guys. Haranin naman kita sa barangay Buena Vista. Yan ang barangay Buena Vista. Makakabang ang oras na ito yung recording. Kumaan naman ang memory. Yan ang problema ko guys. Naubusan yung memory. Ang sa tuya cellphone. Problema na ako. Welcome guys sa bayan ng presentasyon. Governor Felix Pentevilla National Highway. Ayan, ang binabaybay po natin. Governor Felix Pentevilla National Highway. Ito ang sikat na Panikwan River sa Cambrigo. Malinaw ang tubig. Boundary ng Laguna ay presentasyon. Buena Vista, Barangay Buena Vista. Presentasyon. Camarines Sur. Grabe guys. Aramit ng kahoy. Marami na. Effective ka paros. May ibang ano para sa guys. Tubig dagat. Namahin nyo mga dahon surulo. Alin nyo mga dahon. Nakakamit pa pero surulo na guys. Hangin na umampas dito may dalang tubig dagat sapagkat ang ibuan dito guys ay dagat. Yan, naputol yung wire natin. Yan, naputol guys yung wire natin dito. Sana ay ma-restore pa natin ang ating linya ng internet. Yan ang balaybay dumaan. Yan.
dito guys. So yun guys, nandito na tayo sa Barangay Buenavista. Lagi.